diyan, nakikita mo. Hindi ka sana. Magamit ka ang flash. Yung nagkariribok sa mga kari ako mo muna yung kilala. Tatawa na tayo. Ba't na? Mga di pa yun ako. Okay na ka na. Dana.
Ito bisa saya kan mati sih kita muka nak serumbak. Amo? Sa mga lalaki tayo pa. Ate sa luwas, ate sa luwas. Sa yung bon, ha? Ate sa luwas. Meron ka empay ko ako na daw ko na. Okay na lang po. Tapos na. Tapos na. Ayaw pa. Ayaw ka. Jadi aku yang ini.
Aligaw. Hmm.